nga aelluyahal ikaw Kristo ay sinugo Upang sa dukhay magturo magpalaya sa bilanggo. Alleluia, Alle. ang Panginoon At Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, saan niya nakuha ang lahat ng iyan? Anong karunuang itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakahagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpenterong anak ni Maria at kapatid ni na Santiago Jose at Judas at Simon? Dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? at siya'y ay ayaw nilang kilalanin. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta'y iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon, maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtakas siya sapagkat hindi sila sumasampalataya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Isang magandang tanghali po sa ating lahat. Ati pong papuriyan ng ating pong Isus na sareno. Ngayon po ay araw ng linggo, araw ng Panginoon. Tayo po'y tinitipon bilang isang pamilya ng Diyos. Tayo po'y nandirito upang tayo magpasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Patuloy po ang ating, ang, ang, ang ating Panginoon sa pagbibigay sa atin ng kanyang biyaya, ang kanyang kadakilaan na ipinagkakatiwala sa atin upang tayo magpatuloy sa ating buhay araw-araw. Kaya po ngayon sa ating pagtitipon, lubos po ang ating pagpapasalamat, pagkilala at pagpupuri sa Kanya, sa Kanyang ibinibigay na mga biyaya at kaloob sa ating buhay paglalakbay na ating kinakailangan upang tayo magpatuloy. Mga kapatid, patuloy na dumadaloy ang biyaya at kaluob ng Diyos sa bawat isa sa atin. Patuloy na dumadaloy ang kanyang biyaya na ipinagkakaloob sa ating lahat araw-araw. Nawa mga minamahal na kapatid, nararanasan po natin ito sa ating pangkaraniwang paglalakbay, sa pangkaraniwang buhay nating taglay, na kung saan bumubuhos ang biyaya ng Diyos sa atin bumubuhos ang kaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ito ang kanyang gawaing ibinibigay sa atin na kailanman hindi tumitigil at hindi kinakalimutan ng Diyos sa atin sa pang-araw-araw nating buhay. Kaya lang makapatid, ang tanong sa atin ngayon, paano natin tinatanggap ang mga biyayang ito sa buhay natin? Ngayon po sa ating paglakbay, sa ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon, ito ang tanong sa atin ng ating Panginoon at paalala sa atin ngayon, paano tayo tumatanggap sa mga biyaya o kaloob ng Diyos sa ating buhay? Dalawa po ang maaaring sagot. Kung tinatanggap po natin, oo o hindi. Saan po kaya tayo dito? Mga kapatid, kung babalikan po natin ang ating mga pagbasa, ang Diyos ay sumasa atin palagi, ang Diyos ay kumakalinga sa atin, ang Diyos ay nasa atin palagi sa paglalakbay. Tulad sa bayang Israel, ang mga tao rooy ay may katigasan na kailang ulo. Suwail, hindi nakikinig sa salita ng Diyos. Kaya po ngayon sa unang pagbasa, tinawag si Propeta Ezekiel, tao halika, papupuntahin kita sa bayang Israel. Ang mga tao roon ay suwail, naghihimagsik laban sa akin. Hindi kinikilala ang biyay at kaloob ng Diyos sa kanila. Palaban kumbaga, sila'y matigas ang ulo, matigas ang kailang damdamin. Ngunit ang ating Panginoon ay hindi tumigil doon sa katigasan ng kailang ulo, isinusugo si Propeta Ezekiel. Pumaroon ka, pumunta ka sa kanila. Sabihin mo ang aking pinapasabi sa kanila. Makinig man sila o hindi, malalaman nila at nalalaman nila na may propetang nasa gitna nila. Mga kapatid, pagtanggap sa biyaya na kaloob ng Diyos. Pagtanggap sa biyaya na kaloob ng Diyos tinatanggap ba natin ito? Kahit tayo suwail, kahit tayo matigas ang ating mga sarili-sarili, ang ating mga kaisipan sa ating Panginoon, patuloy na nagdumadaloy at nagbibigay sa atin ng paalala ang Diyos, ang kabutihan dapat mamutawi sa ating lahat. Pagtanggap sa Kanya ay isang pagtanggap ng kabutihan na ayaw ng Diyos na tayo ay mapahiwalay sa kanya pagtanggap sa biyaya ng Panginoon sana mga minamahal na kapatid hindi natin sinasayang ang kaloob ng Diyos na ibinibigay sa atin sa maraming pamamaraan nagbibigay ang Diyos sa atin nawa hindi po natin ito binabaliwala o hindi natin ito isinasantabi pagkos niyayakap po natin dahil ang biyaya ng Diyos nagdudulot sa atin ng kabutihan, ng kaayusan, at buhay na walang hanggan. Kaya nga po sa ating ibanghelyo, si Jesus ay umuwi sa kanyang sariling bayan, nagtungo sa, kay, sa, sa sariling bayan, kasama ang kanyang mga alagad. Sa araw ng pamamahinga, si Jesus ay nagturo ang ating Pongesus na Sareno ay nagtuturo sa mga tao. Maraming nakarinig. Ngunit, nung sila'y nakarinig sa turo ng ating Panginoon, sila ay maraming tanong. Maraming tanong kay Jesus. Kung baga, sa pagtatanong na iyon, hinuhusgahan ang ating Panginoon. Saan nang gagaling ang kanyang karunungan? Bakit niya ito ginagawa? Bakit kaya niyang gumawa ng kababalaghan? Sino ba siya? Diba siya yung anak ng karpintero? kapatid, minamaliit kumbaga ang kabutihang ibinabahagi sa atin. Mga kapatid, ito ang paalala sa atin ng ating Panginoon. Ang ating Panginoong Hesus nagkatawang-tao tulad natin. Naranasan niya din po na siyay tanggihan, hindi tanggapin. Ayos siyang tanggapin ng kanyang sariling kababayan kamag-anak o kasambahay na siyang ating narinig sa ating ibanghelyo ngayon, hindi pagtanggap kay Jesus, hindi pagtanggap sa ating pong Jesus na sereno. Mga minamahal na kapatid, sa araw po ngayon ng linggo, tayong lahat ay tumatanggap sa ating Panginoon. Nagpapaalala sa atin, sa paglapit natin sa Kanya, may ipinapaalala sa atin na may kabutihang ibinibigay sa atin. Huwag natin kalimutan sa pag-uwi natin sa araw na ito at gamitin natin araw-araw ang kanyang ipinapaalala sa paglapit natin ngayon, sa pagtitipon natin ngayon. Araw ng Panginoon, may ipinapaalala sa atin, may nais na kabutihang dapat taglayin ng bawat isa sa atin ngayon. Huwag po natin tanggihan, huwag natin kalimutan, at huwag po natin baliwalain o santabi sa ating buhay. Dahil ang bawat isa sa atin ay may tungkuling ipahayag ang kabutihang nais ng Diyos na makita sa ating sarili, sa ating buhay pang araw-araw. Mga kapatid, nawa hindi tayo tumatanggi. Hindi tayo maraming tanong sa ating Panginoon minsan po sa ating pangkaraniwang buhay o karanasan, tayo po'y napapatanong sa ating Panginoon. Tayo po'y maraming tanong na kung minsan minamaliit natin ang kapangyarihan na taglay ng ating Panginoos na sareno. Mga kapatid, tulad ni San Pablo sa pangalawang pagbasa, oo, may kahinaan tayo. Maraming tayong nagagawang kamalian. Pero ang kahinaan na taglay ng bawat isa sa atin ay hindi pagkalugmok ng isang tao sa paglalakbay natin ngayon. Ang kahinaan natin na taglay na minsan inaangkin natin at palagi natin bukang bibig ang kahinaan natin, mga kapatid, iyan ay isang kalakasan na dapat taglayin dahil sa pagtanggap natin sa Panginoon, nandoon ang kabutihan Nandoon ang kagalak, ang kalakasan, nandoon ang buhay. Iyon po ang ipinapaunawas sa atin ng ating Panginoon. Sa mga agam-agam, sa mga tanong sa ating isipan, minsan nauuwi sa pangihina ng ating pananampalataya. Kaya si Jesus na po sa bandang dulo ng ating ibanghelyo, nagtaka bakit hindi sila sumasampalataya sa ginagawang kabutihan niya sa kababalaghan, hindi pa sila naniniwala at sumasampalataya. Mga kapatid, ngayon din, maraming bigay sa atin ang Diyos na kabutihan sa gitna ng ating pagka masuwayin, misan makasalahanan, gumagawa pa rin ang Diyos ng paraan upang tayo tayo'y bumalik at makabalik sa Kanya at maging mabuti tayo. Pagtanggap sa biyaya ng Diyos. Nawa, mga kapatid, ito ang ating buhay pang araw-araw. Hindi lang ngayon sa araw ng linggo na tinatanggap natin ang Panginoon. Araw-araw natin tanggapin ang kanyang kabutihan at turo para sa ating lahat. Hindi po natin yan ikapapahamak. Iyan ay buhay natin na mayroong bungang kabutihan na hindi lang pang sarili, kundi pang kalahatan. Ito ang ginagawa at ginawa ng ating Panginoon na sareno para sa ating lahat. Sinunod niya ang kalooban ng ating Panginoon, hindi lang sa kanyang sarili, kundi para sa ating lahat. Kaya po, sa ating buhay paglalakbay na ito, nawa ang pagtanggap sa biyaya ng Diyos sa ating buhay pang araw-araw, magkakaroon ito ng bunga upang itayoy lubos na makilala na mga tunay na mga alagad, tunay na mga anak ng ating pong Isus na sareno. Kaya po, sa pagpapatuloy ng ating pagninilay, hayaan niyo po akong tatlong bagay ang aking iiwan sa ating pagdiriwang ngayon. Mga kapatid, tandaan po natin, ang Panginoon ay suma sa atin palagi. Handa at laging nagbibigay ng biyaya. Ano man ang ating katayuan ngayon, dumadaloy at bumubuhos pa rin ang biyaya ng Diyos sa iyo. Makita natin ito ng ating madalawang mata at ating maranasan ito. Laging nandyan ang Diyos sa atin. Gumagawa siya ng pamamaraan upang tayo'y mapabuti at magkaroon ng kaayusan. Yakapin natin, huwag natin tanggihan. At tanggihan natin ang mga nakakasama sa buhay natin. At pangalawa mga kapatid, huwag maging mapanghusga. Ito minsan, mga minamahal na kapatid, ay para bang buhay na natin sa ngayon ang paghuhusga. Opo, pag mayroong kabutihang sinasabi sa iyo, anong sasabihin natin? Sino ka ba? Mas matanda ako sa iyo. May pinag-aralan ako sa iyo. Sino ka para magsabi ng ganyan sa akin? mga minamahal na kapatid, pag tayo nakakarinig ng kabutihan, tanggapin po natin. Pag tayo nakakakita ng kabutihan at ibinibigay na paalala sa atin, tanggapin natin. Hindi yan kabawasan ng pagkataon natin. Huwag tayong maging mapaghusga. Wala po tayong mapapala may mga pagkakataon po sa buhay natin, na dumadarating sa buhay natin, na tayo'y pinapaalalahanan ng kabutihan, tanggapin po natin. Tandaan po natin kung minsan tayo ay may kahinaan at minsan may nakakalimutan o nakakalimot sa mga bagay-bagay na kabutihan. Pero wag natin suklian ng paghuhusga laban sa ating kapwa-tao natin. Mga kapatid, sa paghuhusga, wala tayong mapapala wala tayong biyayang matatanggap mula sa ating Panginoon at pangatlo mga kapatid gawin po natin at yakapin natin ang pamamaraan ng Diyos no po na ibinibigay sa atin tingnan natin palagi marami pong pamamaraan ng Diyos huwag po natin ipikit at huwag tayong limitado ang ating mga paningin at ating pagpunawa sa biyaya ng Diyos. Gawin at yakapin natin ang pamamaraan ng Diyos. Kung minsan masakit, minsan may hirap, minsan may pag-uusig. Pero paggagawin natin ito na may kabutihan at pamamaraan ng Diyos, ito ay may biyayang ipagkakalob sa atin. Kaya po, itong tatlong bagay na iniiwan sa atin ngayon ng ating pagdiriwang Nawa, bitbitin po natin ang biyaya ng Diyos ay dumadaloy at patuloy na suma, suma, sa atin palagi. Ang tanong sa atin ngayon, paano tayo tumatanggap sa biyaya ng Diyos? Paano natin tinatanggap ang ating pong na sereno sa ating buhay paglalakbay? Paano natin tinatanggap ang mga kaloob na pinagkakatiwala sa atin ngayon. Amen.